Welcome back to Senpai Recap. Ang ating i -re recap ay ang anime na, Spare Me Great Lord. nag naman sa isip ni Master Lee nung nagtitraining pa siya sa master niya. Inasar pa siya nito na base sa qualification niya ay aabutin ng 20 years bago niya makumpleto ang teknik na tinuturo nito, na kinaiyak ni Master Lee dahil hindi daw niya kakayanin mag-training ng 20 years. Pinakalma naman siya ng master niya sa kasinabi na huwag na daw siyang umiyak saka sinabi na para mapabilis ang pag-training niya ay sumigaw siya. Pero halos sumuko na siya dahil 20,000 times na daw siyang sumisigaw pero wala pa rin. Kaya sinabi ng master niya na bukas na lang siya turuan ulit. Balik naman na sa present, sinabi ni Master Lee na akala niya niloloko lang siya ng master niya dati. Pero nang pinagawa niya kay Lushu ang tinuro ng master niya ay nagawa nga nito ang teknik. Ayun naman kay Aunt Lee, masyadong mataas ang qualification ni Lushu. Kaya possible lahat dito. Masama naman loob na sinabi ni Master Li na inabot siya ng two years bago nagawa ang teknik, pero kay Lu Xu, inabot lang siya ng dalawang buwan bago nagawa ang teknik, kaya nagdesisyon na siya lumabas para patigilin ito sa pagsigaw. Pero sinabi ni Lu Xu na mas nararamdaman niya ang energy pag sumisigaw siya, kaya balik siya sa training. Habang ginagawa niya ang teknik, imbes na makapagpabagsak siya ng ulan gamit ang teknik na tinuro ni Master Li, iba ang bumagsak, at ngayon ay sumasakit ang chan niya napilitan pa siya lumabas dahil sinigawan siya ni Lu Xiaoyu dahil ang ingay daw niya sa loob ng CR. Para mapakalma ito ay may pinakita na picture si Lu Xiu na kinatuwa nito, at tinanong kung pupuntahan nila ang lugar na sinang ayuna ni Lu Xu. Sinabi pa ni Lu Xiu na gumala na sila habang di pa sila masyadong busy sa pag-aaral nila. Tinawag naman siyang kuripot ni Lu Xiaoyu dahil ang sasakyan nila ay tren. Dahil mas mahal daw pag sa airplane sila sumakay. Kinabukasan ay nagpatuloy sa pag-practice si Lu Xu. Ginagabayan naman siya ni Master Li. Ayon pa dito maging tahimik dapat ang energy niya, pero dapat magdulot ito ng maliliit na alon. Sa kanya binalik kay Lu ang espada. Dagdag pa nito pag na-perfect niya ito ay maa-achieve na niya ang level ng critical points na mabawasan ang pabigat, pero dahan-dahan din. Kaya sinimulan na sundin ni Lu ang tinuro ni Master Li. Nag-concentrate siya at nakabuo ng clouds na gawa sa energy, at tuwing ginagamit niya ang espada niya ay nagre-react ito. Sinabi naman ni Master Lee na mukhang nahihirapan siyang kontrolin ang energy niya. Dapat daw maging handa siya mentally dahil hindi madali mag-control ng energy. Umaabot pa daw sila na hindi na natutulog para lang makontrol ito. Pero nagulat siya nang sinabi ni Lu Xu na mukhang masaya naman kasi pag nagawa niya ay meron siyang mararamdaman na sense of accomplishment. Nagbalik na ulit si Lu Xu sa training. Tinignan naman ni Master Lee kung paano niya kinokontrol ang energy niya at sobrang nagulat ito nang nagawa nga ni Lushu na makapag-produce ng ulan gamit ang energy niya. Tapos nirelease niya ito at nagdulot ng malakas na shockwave sa paligid. Nagtaka pa si Lushu nang tinawag ni Master Li na Ancient Dao Mingyi ang ginawa niya. Naalala naman ni Master Li na nabasa niya sa book dati ang teknik na ito pero kahit ang master niya ay hindi ito magawa. Tapos itong si Lushu ay nagawa lang sa loob ng ilang buwan na kinainis niya, na pinagtaka ni Lushu. Kaya tinanong na lang niya kung tapos na ba siya sa training. Pero sinabi nito na marami pa daw siyang dapat matutunan, kaya huwag siyang basta makontento, kaya nagpatuloy siya sa pagtraining niya. Bigla naman sinabi ni Lu Xu na may pupuntahan sila ni Lu Xiaoyu sa darating na summer vacation, kaya pwede muna siya magpahinga sa pagbabantay kay Lu Xiaoyu, dumating naman na ang araw na pinakahintay nila. Nagready na sila sa paggagala nila, sobrang excited pa ni Lu Xiaoyu dahil first time nila gumala ni Lu Xu. Nang nasa train station na sila ay tinanong ni Lushu kung bakit pink pa daw ang pinili nitong malita, pero nainis lang siya nang sinabi nito, na anong masama gumamit siya ng pambabae na gamit e babae siya, bakit hindi kaya siya ang magkaroon ng pambabaeng puso para mag-adjust, hinarang naman sila ng bantay dahil nang ini x-ray ang malita nila ay may pet daw, bawal daw kasi magpasok ng hayop sa tren, kaya nilabas ni Lushu si Little Fear Shoe, at sinabi na decoration lang ito, Sumunod naman ito dahil hindi talaga ito gumagalaw kahit anong gawin ni Lushu, pero nagulat sila nang mag-react ito dahil sa potato chips ng napadaang pasahero. Sa sobrang inis ni Lushu ay sinabihan niya ito na mas pahihirapan niya ito sa pagturo dito na makabasa at magsulat. Para may sama nila ito ay pinadaan nila ito sa ventilation para kitain na lang sila sa sakaya ng tren. Napa-thumbs up pa ito ng makaakyat na. Nang makasakay na sila sa tren ay naabutan pa nila na may nakaupo na grupo sa naka-assign na pwesto nila, kaya kinumprante ito ni Lu Shu, nainis pa ang mga ito nang sinabi niya na sa kanila ang bunk bed na inuupuan nila, napangisi pa si Lu Shu ng ma-realize na practitioner din ito katulad niya, pero mukhang mahina lang ang mga ito na kahit si Little Fear Shu ay kaya ang mga ito, inawat naman ang lalaki ng kasama nitong babae, at inakala pa nitong ordinaryong tao lang si Lu Shu bigla naman niyang tinanong kung student ba sila ng Dogan class, nagtaka naman ito at tinanong siya kung estudyante rin siya katulad nila, natawa pa ang mga ito nang sinabi niya na repairman siya, pero nabwisit ito nang sinabi ni Lucio na inaayos niya yung mga bagay na ayaw niya, papatulan na sana siya nito pero agad ding naawat, sakto naman dumating ang tagakuha ng tiket, kaya napilitan lumipat ang mga ito, sobrang nabilib naman si Lucio sa view ng city. Kinagabihan ng natutulog na lahat ay pinagpatuloy ni Lucio ang pag-training niya, iniimagine niya pa na may hawak siyang espada, pero sobrang nagulat siya nang ginamit niya ang teknik at aksidente niya na butas ang bintana ng tren, inulit niya pa ulit pero hindi na niya nagawa na pinagtaka niya, kinaumagahan sumasakit pa rin ang tiyan niya, kaya naisip niya na siguro efekt ito ng pag-suppress niya ng energy niya, narinig naman niya nag-uusap ang mga student tungkol sa mga binibentang mga magic at spiritual weapon sa black market, Pati Spirit Stone ay pwede rin bilhin. Nagalangan pa ang babaeng kasama nito dahil baka kulangin ang budget nila. Naalala naman ni Lu Xu na pinabenta niya kay Jiang Shui ang Spirit Stone niya. Kaya napasingit siya pero nainis lang ang lalaki sa kanya at ininsulto siya dahil mukhang mahirap lang siya. Pati noodles na kinakain ni Lu Xiaoyou ay dinamay pa nito. Kaya sinabi ni Lu Xiaoyou na yari sila sa kanya pagtapos niya kumain. Para kumalma naman ang sitwasyon ay pinakita na ni Lucio ang student notebook niya na kinagulat ng mga ito. Dahil lieutenant ang rank niya, sinabi pa ng isa na dapat may gawin kang malaking accomplishment para maging lieutenant, pero sinabi ni Lucio na wala lang ang posisyon, saka ngayon alam na nila kung ano siya ay huwag nilang ipahiya ang dragnet sa mga kayabangan nila, pinakita pa niya ang spirit stone sa mga ito, at sinabi na hindi sapat ang pera nilang dala para bumili ng isa nito, na mas lalong kinainis ng mga ito na naman ang mga student hanggang umalis na si Nalusyo. Ano ba nga naman niya kung sino ang contact ng mga student sa black market? Nagtaka naman siya dahil walang kakaiba sa energy ng Sam Ando sa mga ito. Paano magkakaroon ng contact sa black market ang isang ordinaryong tao? Sinundan nila ang mga ito sa pupuntahan nila. Napansin niya pa na may kakaiba sa sinakyan ng mga ito. Nilapitan ni Lucio ang driver at nagtanong dito ng oras, pero sinarhan lang siya nito ng bintana ng kotse pero kinulit niya ito kaya sinabi rin ito ang oras, sinabihan naman niya si Lu Xiaoyu na subukan ito, at kung may napansin siyang kakaiba ay bumalik siya agad, nang pumunta ito ay nakita niya na may do not disturb na sign na sa kotse na kinainis ni Lu Xiaoyu, kaya tinanggal niya ito at sinabi sa lalaki na mali ang oras na binigay niya na kinashock nito, nainis pa ang lalaki dahil wala daw energy fluctuation dito, ibig sabihin ordinaryo lang ito, duda naman ni Lu Xiu ay member ito ng dragnet. Sinabihan naman niya si Lu Xiaoyou na kailangan niya iwan ito dahil masyado silang obvious pagtatlo sila, sinabihan niya pa ito na kung may nagtangkang umataki dito ay huwag magdalawang isip na umataki, na sinang ayuna ni Lu Xiaoyou. Pumunta siya sa black market at nakita niya na maraming tinitindang mga items dito, pero nang tignan niya ang mga item ay puro peke ang mga ito, kaya pala hindi sumama ang lalaki na taga-dragnet sa mga student, bigla naman may tumawag sa kanyang panot na lalaki. Isa-isa pa nitong tinuro ang mga binibente nito na mula pa daw sa mga kilalang dawest, pero hindi interesado si Lucio dito kaya aalis na sana siya, pero tinawag siya nito at tinanong kung spiritual practitioner siya. Saka nito sinabi na meron daw siyang item na hinahanap nito. Dito napag-alam ni Lucio na sadya talagang tinatago ng na mga nagbebenta ang mga totoong item, para sigurado na ang makabili ay mga practitioner talaga. Sinubukan pa nito ang energy niya pero nagulat ito nang nawasak ang pinahawak nito sa kanya, kaya dinala siya nito sa loob ng shop niya. Nagulat pa si Lushu dahil ang nagbukas sa kanila ng pinto ay isang awakened na nasa level 1 pataas, may binigay ito sa panot at pinakita nito kay Lushu ang spirit stone na binibente nito. Nabilib pa si Lushu dahil nasa 180,000 ang benta niya sa bawat isa ng spirit stone, pero nagulat ito nang sinabi ni Lushu na masyado mababa ang benta niya. Dahil halos priceless ang spirit stone para sa isang practitioner, kaya umabot na sa 200,000 ang halaga nito. Sa kanya nilabas ang spirit stone na hawak niya at binente niya rin sa halagang 200,000, pero mukhang nag-alangan na ito dahil namahalin din siya. Pero nabwisit ito ng binabaan ni Lucio na parehas ng dati niyang presyo. Pero binili din naman ito. Tinanong pa nito kung sigurado ba na okay lang na binente niya ang spirit stone niya. Pero nagulat ito nang pinakita ni Lucio ang mga spirit stone niya at sinabi na marami pa daw siya. Nang umalis si Lu Xu ay pinatignan nito sa anak nito kung ano sa tingin niya ang level ni Lu Xu. Pero ayon dito maaring ito ay nabibilang sa mga practitioner na mala monster ang lakas at mabilis mag level up. Habang patuloy na nag-ikot si Lu Xu ay may nakita siya na isang lalaki na may fluctuation sa spirit energy. Pero hindi niya makita level nito dahil may protection ito. Ininis pa ito ni Lu Xu kaya nalaman niya pangalan nito na Li Dian. At nagulat siya dahil mataas ang level nito pero hindi ito member ng Dragnet. Tatakas na sana ito pero pinigilan ni Lushu at sinabi na gusto lang niya malaman kung may binibente ito. Napilita naman ito sabihin na meron. Pero ang kapalit ay at least limang spirit stone. Nagulat pa ito nang makita ang spirit stone ni Lushu. Patago naman pinakita ng lalaki ang item niya na isang magic weapon. Nagulat pa si Lushu dahil kaya itago ng tela na binalot dito ang energy ng magic item. Ayon sa lalaki ito ay gourd na kayang humigop ng tao pag tinawag ang pangalan nito, pero dinidrain din ito ang energy ng gumagamit nito, kaya medyo na disappoints Lushu. Para ipakita na totoo ito ay sinubukan nito pero hindi kinaya ng energy nito. Sinubukan naman ito ni Lushu pero masyado malakas ang energy niya para dito. Nakinagulat ng lalaki, kaya nagduda na si Lushu dito, kaya binalik na niya ang item pero sinabi ng lalaki na impossible na hindi gumana ang magic gourd sa kasinabi na papayag na daw siya na apat na spirit stone lang, pumayag na rin si Lushu dahil baka pwede rin niya ito magamit, sa kamay darating pa naman siyang spirit stone mula sa dragnet, natuwa pa ang lalaki at nagmamadaling binigay ang magic weapon sa bay alis. Nang paalis na siya ay napansin siya ng mga student na nakasabay niya sa tren at tinanong kung sinundan sila nito, pero sinabi lang ni Lushu na nag lang siya dahil maraming magaganda item sa lugar, Pagbalik niya ay inis na inis sa kanya si Lu Xiaoyu dahil nabanat ng husto ang damit nito sa paglalaban niya, kaya sinabi niya na ayusin na lang niya, saka sinabi na kumita daw siya kaya mapapakain niya ito ng mga masarap na pagkain na kinatuwa nito. Ano ba nga naman ni Lu Xiu ang mga student saka sinubukan dito ang nakuha niyang magic item, pero nagulat sila dahil bago pa niya magamitan ito ay napatingin ito sa kanila, nagtaka pa siya dahil baka ang efekt ng gourd ay tumawag ng iba sinubukan niya ulit sa driver naman pero nagising lang ito, kaya nagduda na siya na mali ang impormasyon na sinabi ng lalaki sa kanya tungkol sa Gord, nagpanik pa mga student dahil natamba ang kasama nila, kinabukasan ay kumain sila sa isang kainan. Hinaras pa nila ang tagabigay ng food na bigyan sila ng madaming food na kinabwisit nito, napaiyak pa sa galit si Little Fear Shoe dahil kumuha sa pagkain niya si Lu Shu para ibigay kay Lu Xiaoyu pero biglang takot ng banggitin ni Lucio ang tungkol sa pag-aaral nito magbasa at magsulat, sinabi pa niya na nung kumain ito ng isang prutas ay nag-level up agad ito, kaya napaisip siya kung ano mangyari kung kumain pa ito ng prutas, tinanong naman ni Lucio Yu kung saan na sila pupunta. Sinabi naman niya na ang sunod na puntahan nila ay sa Mount Rio. Habang naghihintay sila ng sasakyan nila ay pinakain niya si Little Fierce Xu ng prutas, at mula dun ay nag-level up ito, at nagkaroon ng buhok sa ulo at nagkaroon din kulay gray na strip sa katawan, nang pasakay na sila ay nakita pa niya ang lalaking binilhan niya ng gourd na sumakay din sa sasakyan nilang tourist bus, nagulat pa siya dahil sumakay din ang mga student, habang busy sila sa pagtour ng mga lugar, napansin naman ni Lucio na may tinitignan ang lalaki na compass, kinuwento naman ng guide ang istorya ng Rio Mountain. Ayon dito binigyan daw ng isang hari ang isang prinsesa na nagngangalang Cheng ng isang napakahalagang salamin nito na magpunta ito sa isang nagngangalang Hifan, para sabihan nito na magpunta sa border area sa pagitan ng Han at Tibet, ayun dito makikita daw ng prinsesa sa salamin ang hometown, magulang at kamag-anak niya, para hindi nito masyado mamis mga kapamilya niya. Pero habang papunta dun ay madaming pinagdaanan na hirap ang prinsesa, at nang tignan nito ang salamin ang tanging nakita nito ay ang haggard nitong mukha at sa sobrang galit ay tinapon niya ang salamin. Dahil dito nahati sa dalawa ang salamin, ang kalahati ay tumapat sa silangan at kalahati ay tumapat sa kanluran, sumasalamin sa paglubog at pagsikat ng araw, at dahil dun tinawag na ang lugar na Rio Mountain. Samantala nang makarating na sila sa destinasyon nila ay masayang pinanood nila Lushu ang sunset, habang naguusap sila ni Lu Xiaoyu ay may naramdaman siyang spiritual fluctuation sa paligid. Dun niya nakita ang lalaki na meet nila na gumagamit ng apoy dati nagulat pa siya dahil nakatakas ito sa dragnet at mukhang mas lumakas pa ang spiritual power nito. Sinundan niya ito at nakita niya na nakipagmit ito sa lalaking binilhan niya ng magic item. May narinig pa siyang pinag-uusapan ng mga ito na practitioner na spy na nagmula sa ibang bansa. Meron pa silang pinag-uusapan na item na hinahanap nila sa Rio Mountain na ibibigay nila sa taga-ibang bansa. Mukhang interesado pa ang mga ito na pumasok sa ruin para makakuha ng mga magic weapons. Duda naman ang isa na magagawa ng mga spy mula sa ibang bansa na mapasok ang ruin, pero sinabi ni Fire Guy sigurado may paraan ang mga ito. At ang susi para mahanap ang ruin ay ang hawak ng lalaki na compass. Na-realize naman ni Lucio na kaya pala kabado ang lalaki dahil may plano pala ang mga ito magsmuggle ng magic weapon sa ibang bansa. Lalo pa nag-cainterist si Lucio nang marinig ang tungkol sa salamin sa Rio Mountain, nang paalis na ang fire guy ay nagulat ito nang biglang lumitaw si Lushu at tinakas ang motor niya.